Mayroon ka bang ganitong klase ng mga sira sa iyong ngipin? Ito ay sanhi ng paggigiling ng ngipin o bruxism at nagdudulot ito ng pagkasira ng enamel, tooth sensitivity, crack and fractures, at maaari ring magdulot ng TMJ problems and gum recession. Ang mga pangunahing sanhi nito ay ang pagkakaroon natin ng stress, sleep disorder, misaligned teeth, at ang paggamit ng mga stimulants na kagaya ng kape at alak.